Welcome back again to our channel, Nashville Yvonne Cave. Ayan. For today's vlog, we do unboxing guys. Ayan, package from LBC. Ayan. Galing guys sa kapatid ko guys, na si Jamela. Ayan. Kasi last time guys, nag-post ako sa Facebook ko na craving ako ng gourmet tuyo. So, ayan, naisipan ng kapatid ko na padalhan ako na Pokli Foods product. So, ayan, from Pokli Foods products. Ayan, guys, ito yung mga product ni Pokwang, guys. So, ayan. So, mismong yung ate ko po yung nag-order, tsaka dito na lang po diniliver sa Pangasinan. So, ayan, ngayon, mag-unbox po tayo ng kanilang package na padala ng aking ate. Ayan, check natin, guys. So, be careful, guys. Ayan. Ayan. Be careful na lang sa ng package, ganun. Ang tagal na nito guys, ngayon ko lang po i-unbox. So para alam nyo na hindi pa ako nag-unbox nito. Ayan. Ayan siya guys. So ayan mga ka-chops. See mga kapatid. Oh, ayan po siya. Ayan. Oy, napaka-sealed. Oh my God. Maganda yung packaging niya, talagang hindi mababasag yung mga bote. Ayan. At meron din po ito. Ayan. Ito po ay mga Pokli products. Ayan. Gawa po business po ito ni Pokwang. Ayan. So, kung gusto nyo pong umorder, ayan. Visit lang po kayo sa kanilang Instagram. Ayan. Pokli products. Ayan. So, yung kapatid ko po yung nag-order nito sa akin. So, meron po tayo. Wow. Oh my God. There's something Ayan, there's something link dito guys. So, titingnan natin. May something na diba? So, ayan. Oops, tabo siya. And this one guys. Ayan. So, check natin ito mga kapatid. So, isa-isahin po muna natin mga kapatid. Isa-isahin po muna natin. Ayan. Kasi may basa. So, this one muna mga kapatid. This one po muna. Ayan. So, check natin ito guys. Ayan. Sunod natin ito. Ayan. Check po muna natin ito guys. This one is natin guys. Check po natin. Ayan. Ito yung mga gusto nila. Yung putok-putok eh. Okay. Pinadala niya ako ng Pokli Tuyo Gourmet. Ayan. Thank you po. The next, check po natin ito. Ayan. Next tayo. Hirap mga kapatid. Ayan, meron din po dito. Again, it's Pokli Tuyo guys. Ayan. Pokli Tuyo pa rin guys. Ayan. So, dalawa na yung Pokli Tuyo. Ayan. Dalawa na po yung Pokli Tuyo. How about this one? Oh my God, there's guys. Oh, something link here. I don't know bakit nag-leak siya. So, mamaya na lang natin buksan yung naglaganyan na link. Ayan. So, this one. Oh, yung aking kuko. Guys. Kasi hindi ko alam kasi kung nasaan yung gunting namin. So, ito na lang small knife. Ayan. Ito yung mga gusto nila. Siya yung bubbles na ito. Ayan. So, sa mga gustong mag-order po, ayan. Visitahin nyo lang po ang kanilang Instagram. O kaya pwede po kayong mag-direct message kay Madam Pokwang. Ayan. So, this one is a gourmet tinapa naman. So, ayan mga kapatid. It's tinapa. Gourmet tinapa. So, meron po tayong gourmet tuyo at gourmet tinapa. Ayan. So, ayan po yung mga products na Pokli. Ayan. So, next. How about this one? Kailangan na po natin magmadali. Ayan. Oops! This one is... How about this one? What is this? Oh, again! It's Pokli tinapa again, guys. Ayan. Ito siya, guys. Gourmet tinapa ulit. Ayan. So, bali, dalawa na po yung tinapa natin. Ayan. At dalawa na din po yung tuyo. Ayan. So, the rest,
po natin yung iba. Ayan, what is this kaya? This one, ano kaya po ito? Let ang mga kapatid. Ayan, sa mga gusto po mag-order, ayan, bisitahin nyo lang po yung Instagram nila. Actually, hindi po ako nito nag-order, guys. Ang nag-order po nito direct is yung kapatid ko po na nasa akin ka. So, siya po yung nag-order nito para sa akin kasi nakita niya daw yung post ko sa Facebook ko. Kaya, ayan, pinadala niya po ako dito sa Pangasinan ng Pokli Products. Ayan. So, matagal na po ito, guys. Siguro 3 weeks na po na naka-box sa LBC. Ayan, sa box. Hindi ko pa po talaga siya nabubuksan. Oh my God, there's a suka, guys. Oh my God. See, guys. The suka, guys. See, mga kapatid, the special suka, the taste of home. Ayan. So, meron po tayong ilang ml ito? 375 ml na sukang, ano ba ito? Pinakurat ba? Basta special suka from Pokli Products din po ito. So, ayan. So, meron po tayong 2 bottles of gourmet tinapa. Meron din po tayong 2 bottles of gourmet tuyo. Ayan. And then, meron po tayong 375 ml na sukang special ng Pokli Products. Ayan. Salamat talaga sa aking kapatid na napakabait. Ayan. And next na po tayo, guys. Ito po tayo, mga kapatid. Okay. Check po natin ito, guys. Kung ano po ito. Ayan. Ayan, ano kaya po ito? Kasi hindi ko po talaga alam to, guys. Hindi po ako nito ang nag-order. At ang nag-order po nito is yung aking kapatid. Ayun. Check po natin kung ano po yung padala niya sa akin. Ouch. Medyo masakit po, pero carry. Ayan, masakit, guys. Ayan, meron din. Wow, oh my God, guys. It's a chili garlic alige, mga kapatid. Chili garlic alige po. Ayan. Wow, ang sarap naman ito, guys. Naku, mapapakain ako ata nito ng madaming rice. Ang sarap kaya ng chili garlic alige, guys. Ayan, salamat naman talaga sa inyong mga mababait na mga sponsors. Ayan, sponsors si Mati ko, guys. Ayan. Pokli chili garlic alige. Ayan. Aray. Ayan, meron tayong isang bote. Tingnan po natin kung meron pa po. So, what is this kaya, guys? So, medyo ano siya, hindi siya, nag-link siya, guys. Oh, there's a green. So, iaano natin ito, guys. Ilalagay natin para kung something na may ano, yan, mag-link siya is ano yun po natin. Makaano po natin, masasalo nung plastic. Nag-link po siya, guys. Oh my God, there's something smell na siya. May something smell na. Siguro sa packaging po nila ito. So, ayan. Pero maganda po yung packaging niya. Siguro, matagal lang talaga yung pagbukas ko. Kasi, ano na to eh. Almost 3 weeks or 2 weeks na ata ito. Dito sa box na ito, guys. Kasi matagal na po itong pinadala sa akin ng ate ko. So, hindi ko pa lang po na bubuksan. So, siguro, kaya nag-link na po siya. Tingnan po natin, mga kapatid. Ayan, ang sakit, guys. Na ano po yung kuko ko, mga kapatid. Wait lang po. Ayan. Oh my God, it's a laing, guys. It's a laing, mga kapatid. It's a laing po. This one is a laing, mga kapatid. It's a laing. Oh, it's a laing, guys. It's a laing. Sweet. Ngayon ko lang to napansin, guys, na may ink. Pero yung karton niya meron sa ilalim. Oh, there's a laing, guys. Ayan. I think it's bad na yung laing. I think bad na yung laing nila. Oh, this way. Oh, see, guys. Oh, see? Sticky na siya. I don't know kung pwede pa po ito. Ayan siya, guys. Itong anim po na
Pokely products. So, ayan po siya. May suka po tayo. May 2 garment tuyo. Ayan. At meron din po tayong 2 garment tinapa. Ayan. At meron po tayong special aligi with chili garlic, guys. So, talagang masarap po ito. Mapapakanin po tayo ng madami. Ayan. So, ito guys, itong garment tinapa, guys. Gagawin ko po ito sa anong tawag? Sa pasta, guys. Like carbonara, guys. Ayan. Masarap po ito na carbonara, guys, with twist na tinapa, guys. So, ayan. Ano po natin to, isasawag po natin. So, kung pwede din pong kainin, ayan, ito, pwede din po ito sa sinangag. Pwede nyo din po itong, basta, ayan, kainin nyo with rice. Ayan, siguro mapapadami kayo ng rice pag kinain nyo ito. Pero, tapos, pwede nyo din po itong i-ingredients kung kayo nagluluto. Ayan, so, ako, ang gagawin ko po dito sa gourmet tinapa, isasawag ko po siya sa carbonara, guys, sa pasta na tinapa. Ayan, so, maganda to, guys, pag inano nyo po, pag ginawa nyong tinapa pasta. Ayun. So, ito naman garment alige. Masarap din po itong isahog-sahog. Ayan. Pwede nyo din po itong kainin with rice na lang. So, siguro ano naman na. Sahog, guys, sa mga lulutuin nyo po. Ayan. Masarap din po ito. And then, ito, guys, ang suka nila na napakasarap siguro nito. So, ayan. So, kung may chicharon kayo dyan, chicharon or tuyo na isasawsaw. Ayan, pang sawsaw po ito, guys. So, that's it, guys. Ayan. So, makikita nyo naman siguro. Yan po yung binigay na products ni ate ko. Ayan, from Pokely Products po ito. So, sa mga gusto pong mag-order or kung gusto nyo pong matikman, ayan, so, mag-order po kayo. Ayan. So, ako hindi ko naman in-expect na o-orderan ako ng ganito ng ate ko kasi nag-post lang talaga ako sa Facebook ko na sabi ko, I'm craving gourmet toyo. Ayan. Kasa po, ayan, magbibili po ako ng 3 bottles. Sabi ko. Tapos ngayon, meron na po ako. Ayan, pinadala ako ng aking kapatid. Ayan, direct message pa ito, guys, kay Mamang Pokwang. Ayan, so, ayan. So, bisitahin nyo, guys, ang Instagram nila, Pokely Products. Ayan, mamaya lalagay ko po din sa baba ang kanilang Instagram account. Ayan, so, hindi ko din po alam kung magkano yung price nila every bottle, pero I try to contact Pokely Products para malaman ko po kung ano yung details nila. Ayan, tapos ilalagay ko po dito sa taas kung magkano yung butter nila. So, ayun, so meron po tayo ditong laing, guys. Medyo ano na siya. Ayan, yung laing po nila. So, Bicolana naman ako, galing ako magluto ng laing, guys. So, ayan siya. So, medyo nag-leak na siya yung laing nila. So, hindi maganda yung ano niya, yung pag ano niya, guys. So, hindi na maganda, guys, yung packaging niya kasi nag-leak na nga po. So, try ko, pwede pa, or kung hindi naman, baka sumakitin siya namin, mag-cause pa ng food poisoning tayo niya. So, sumakitin siya, ganun. So, hindi ko na yan isasali. So, ito na po ang ating products from Pokely Products. Ayan, ang business ni Mamang. Ayan, Mamang Pokwang, guys. So, ayan, meron po tayong gourmet tuyo. Ayan, 2 bottles of gourmet tuyo. Meron din po tayong 2 bottles of gourmet tinapa. At meron din po tayong chili garlic na alige, at meron din po tayong special suka. So, ayan, so, taran! So, that's it, guys, for today's vlog. So, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa akin channel, ayan, so, pindutin nyo lang po yung subscribe button, ayan. Then, kalimbangin nyo po ng bongga, guys, ayan. Full pack nyo ng bongga para bongga din ang balik sa inyo, guys. So, that's it for today's video. Hope you like, and don't forget to subscribe.